Animoy siso sa pagpapatupad ng no dine-in policy ang syudad ng San Fernando, Pampanga at Angeles City. Nito lamang Lunes, lifted ang no dine-in policy sa Angeles City, subalit limitado sa 30% na original capacity ng mga kainan ang maaaring tanggapin para sa dine-in services sa Angeles. Sa ganitong petsa, ipinagbawal rin naman ang no dine-in sa syudad ng San Fernando, batay na rin sa EO number CMO 2021-21 ni Mayor Edwin Santiago. Ang pangyayari umanong ito, ikinagulat din ni PAMCHAM Chairperson Jesnick Daw. Nung nag-umpisa ang quarantine natin, madalas kaming nag-uusap nila mayor, nila governor, at yung mayor ng San Fernando, at saka ibang bayan dito sa Pampanga. And tinatanong yung opinion namin tungkol sa negosyo, tungkol sa kung pwede nang magbukas, ganyan. Pero itong executive order nung Sabado, mukhang naging biglaan. Ang nakikita namin dito, base siguro ito dun sa yung lumabas sa sa mga news items sa mga TV at sa radyo na major cause ng transmission ng virus during the time na kumakain yung mga tao. Nauunawaan anya nila na nasa crucial time ang local IATF dahil sa COVID-19 surge sa Pampanga. At aminado din si Nick Daw na bilang operator ng fast food chain, problemado ang lokal na pamahalaan sa pagbabantay sa ilang restaurant operator na hindi nakasusunod sa minimum health security measure, tulad ng paglalagay ng barrier sa lamesa at minimum capacity ng restaurant. Yun nga lang, hindi lahat. So majority hindi ginagawa yon. Siguro, it's about time siguro na ipatupad natin yun. Hindi naman malaking investment yon kung ikukumpara mo sa losses natin pag sinasara tayo. Sinabi ni Nick Daw na ang food industry ng tinaguriang culinary capital ng bansa ay totoong apektado hindi lamang dahil sa no dine-in policy, kundi dahil sa limitadong galaw ng mga turista. Sa mga restaurant owner na maigsi ang PC, inamin niya na ang panahon ng pandemya ay hindi nila inaasahang paborable sa kita. Hindi ko naman sinasabi sa kanilang isa na nila yung restaurant business nila, hospitality business. Ang sinasabi ko lang, habang hindi pa masyadong malakas yung restaurant business o kung minsan nakasara tulad ngayon ng isang linggo, they might want to look at other businesses katulad ng agriculture. Katotohanan na ang Pampanga ay kabilang sa probinsya na dinadayo hindi lamang sa makulay na kultura. Iyon ay dahil sa husay ng mga Kapampangan na ipagmalaki ang galing sa kusina, ang katanyagan ng lasa at aroma ng lutong Kapampangan na may malaking ginagalawang industriya na ngayoy sinusubok ng pandemya. Paulo G. Santos, CLTV News.